Hi mga moms! Good day! So we're here na sa Hinaguan Farm and ang mahal na garden ni Brenda ay pinabakuran na gumawa siya ng bakod para hindi na pinapasok ng mga basta-basta. Yung mga hayop hindi nakakain yung mga tanim niyang gulay. Yung mga talong dago na kaayo. Tsaka yung ibang halaman dun sa kanyang galon. Hanggang dito sa likod. Ang fish pan. Ano na dito? Yung sa fish pan? Dito? Anuhan daw niya yan palalayman. Dahil? Para yung tubig na dyan sa pagdidilig, dyan na lang kukunin. Okay, dyan nakukuha. Para malalim siya, para yung tubig. Oo, yung galing dito sa drainage. Palaliman daw niya yan. Sa patubig. Para malinis din siya. Originally, di ba, ganito yung plano natin sa store. Kawayan lang. Ano yung Di ba, yung bakod natin. yung wala pang cladding? Oo. Kaya lang, nakita rin natin na, hindi rin naman siya magtatagal kung ganito, di ba? At least yung si cladding, pag maisipan mo, pwede mo mabuhat. Di ba? Saka ano din yun. Ang gasto, bibiliin mo rin yung kawayan yun. Bibili kang kawayan, papakinis mo, hihiwain, ganyan, ipo-form. Ganito rin. Maganda nga to yung dito. So pwede rin siya magtanim pala dyan. Ay maglagay ng mga isda. Dito. Oo, o hindi na. Ewan ko lang. Kasi lalangoy din naman sila papunta dito sa kabila. Pwede rin. Di ba? Palaliman na lang niya. Kaya lang, di dito, lalagay ng Lupa na galing yan, pwede naman iharang di sa gilid. Oo, wala na ako. Hindi siya maging Fish pan, huhukayin, mas malalim. Andiyan pa ba yung mga isda? Dito? Meron pa? Naapa? Wala na. wala na? Katong mga Gagmay. suso. Ayun masarap igata. Oo, ito masarap. Marami. Kuhol? Ulo. Kuhol? Po ba? Lamian gataan. Tapos maanghang. Ha? Naman dito pero Oo, ayun Dito ito mga dag ko Diba? Ang lalaki niya kuhol. Sister, may mga kuhol. Masarap yan gataan. Gata ba? Sa gata ba? Peso na gata. Or ka ng sabaw ba na maraming luya? Asan ang isda? Ay, ano yan Yan yung koi fish Andun yung koi fish lumalangoy. Asan ibang mga tilapia? Wala na? Gamay lang. Maliit pa siya. Kala ko babakuran din. Bongga dito May bago na naman po naisip na project si Brian Roy. Ayun. Ay di open na to. Pag malalim na to. Kasi aanod na siya. Ang dami yung tanim na nga doon ng mga gulay. Kailan pa kayo nagsimula, Kuya Rene? Sabado. Ha? Sabado ng tanghali. Sabado. After Christmas. Ay, Kuya Rene. Nagbara na yung sa lababo ba? Saan? Na, Stack up. Puno na yung hindi. doon? Cut bisim. Ano ba yun? Sa tubo? Kasi di ba lang siya 2? Lagawin ko siyang 4. Papalitan ko siya. Ihiwalay ko na yung tubo ng kusina at saka yung sa CR na hindi yung dumihan na dito sa ba? CR? Di ba pag magbubuhos ka ba, maghugas ka ng paa o maligo, yun yung daluyan nun. Hiwalay ko. Sa CR nga.
Di, Kasi okay naman yun. naka-L kasi sila. So hindi eh. Kasi kapag halimbawang puno na si lababo, pumupunta kay CR. Naka-L na kasi siya eh. Ay, naka-L, naka-Y ba yun? Oo. So kailangan mo lang siyang sundutin para ano siya. Mataas naman yun eh. Wala. Maliit lang talaga to. Maliit na kasi yung tubo, kaya palalakihan ko siya. Para, Okay yun. Okay yung pagsamahin. Basta malaki lang. Tubo. wag na, ayun, bili na lang ako ng bago. Ay, ayun na sila. Pupunta kami kina Odiva and Maring, Simple Amore, at Junel dahil birthday ng aming inaanak. Ayun. Hala, naka-lipstick. Parang okay ka na. Halika na nga. Ito na mga sangkabeksan. Ay, Raya, ang yaman naman. Ha? Nag-gift ka daw sa bata, di ba? Bakit? Ay, birthday, wala. Wala kang gift. Ikaw to nanalo ng 10,000 tapos may 4 na lalaki ka kagabi. Oh, ngayon, sige. Tubag! I-birthday po muna kami mga moms. Asa na si Mumay? Ayan pala. Mumay! Mumay! Naunsa man ka, Mumay? Psst. Mumay! Hala, mukhang nalungkot si Mumay sa itsura niya. Ano na nangyari sa'yo? Ngayon. Kami, idadahin na naman ng birthday yan. Kahapon pala. Kahapon isang araw. 60th birthday ng papa nila Odiva. Ngayon naman, birthday ng aming inaanak. Diba, bongga? Bongga ang handaan, ang kainan. Yun. Ito isa sa mga na-miss ko talaga pag nandito. Hindi yung kainan. Yung mga okasyon, yung mapupunta-punta, saan-saan, yung dadalaw ka. Sa mga Bex. Ayan oh, dami ligo ngayon sa ilog. Tsaka mukhang maganda kasi ang tubig, malinis. Let's go. Another rampa. Another gala. Ay, panoorin nyo na lang later ang iba pang mga kaganapan. Thank you so much for watching. Bye-bye you. Ganap. Matapos ang ating party, it's labada time. Yung ating mga costume. Naiwan natin mga labahan. Kasi, isa ko talaga pare, ako po yung naglalaban ng mga costume. Para, ano man yung maging sira, hindi masyadong masakit. You know? Kaya ako naglalaba talaga. And that's okay. Kaya kasama natin si Paloma. Dili patulong sa dito, wala pa ang nandun na. Especially yung mga bagong outfit kailangan. Kalma lang. Ibabad natin ang maigit. Hindi na yung winawashing kasi baka yung masira, yung mga O di ba kung hindi ka namin sinabihan na magpalit ka ng gown, Oo. di ba? May iba pa ata. Told you. Baka hindi pa ako mapabilang sa top 3. Baka ako pa 'yon. Oh, Hindi, gamay lang kasi yung padding mo na liit lang yung padding. Hindi masyado na-emphasize yung katawan. Dapat ka ibang kulay, yellow or green para angat yung kulay. Go Diba? kasi. So magpapabad muna tayo. Ito yung nasuot kong outfit. Thank you so much. Sa Shein ba 'yan? Yeah. Temu. Temo. Nakita ko rin, Shein. nakita ko rin 'yun. Kaso mahal. Yes, pikit mata talaga yung Diba? Mapaparentahan ko naman siya, so mababawi ko siya. Again, Sa kasing ano mo. mapaparentahan ko siya. Sa kasing mo. Size, pwede, na-stretch kasi siya. Mister. Anong size niya? XL? Large. Large. So maglalaba muna kami mga moms. Mamaya update ko kayo, ha?